Club Marriot app, ating gawing sarili at inari po sarili. Come on, Eden. Let's go. Nino? Eden? Ano shoutout mo din? Shoutout Sia? Sia? Shoutout Icy. Oh, galing ah. A few moments later. Karen Davila, ganda ni Madam. Oh. Wala ko kita ang kaya ganyan. Totoo. Bisa ka lang kita kami. Tayo kita ka. Sige. Sige. Kahit saan tayo. Pwede, kahit saan. Nandito po tayo sa Marriot. Kini ka po. Sipin ko yung Karen. Miss ka pa. Miss ka, Mrs. na Madam. Miss Pasen? Miss ka pa? Available ka pa? Manin ko na yung check. Uy, natanggal. Kasi Uning natin yung atlong kay. Atlong sikiting-ting. Uning miss? So, plus 3, yan na yan. Hindi na masero. Hindi na masesero. Uy, ning kaya mo yan eh. Mo yan eh. Mipit na kami kaya itong 1099 din siya pa namin. O yan dapat, atin yung total na supplementary card na gagamit na. Adi ko total na card na gagamit ko. Kahit ma'am, up tamo ko niyan. Diba? Up. Walang problema. So, mag-download ka tang Club Marriot app, ating gawing sarili at inari po sarili. Wow, makanya. O yan, na kami. Yung banayan mi, siya 55, mukha yun, 1099 niya yan. 1099. Wow. Kasi kan Monday, 1299 eh. Ngayon lang kami sa akin 1299 niya, bisa kami ganito. Sa pina kami, tunggal lang kaya card. Bali ka niyan, madam. baka na, explain Dini ka niyan detang kaya katang. So, ating katang free night. Free night. Libre yan po ito. Libre yan, libre. Sunday, Monday. Kami natin niya rin po. Makakapagkani po kami ni Apple. Lunch po eh. Kayo po, chupo po kaya kayo kung Ano? ninong buri yung gumamit kaya tang complimentary night kung madam. Ayan, yan namin. Din po nung kanino. Karela niya. Sige. Yung freelance yan, pwede nga pa. Adwa mo, review mo. Matadwaya mo. Tapos mag-send na pong link kaya tang email yung at kung kita. Okay. Kailangan natin account, Gmail account like that, no? O patangi kami nga apat mga. Ito. 30%. O ngayon ni po ating promo itang 40%. 40% kami nga apat ne. Wow. Less 40. Ali total food bill ka dati. Total bill. Let's say 1,000. That's 400. 600 na yung baraya. Oh yes. Halimbawa po, apat tamo, 4,000. Less 40% kaya tang 4,000. Less 1,600. Kasi total food bill. Kasi syempre malagda na ang member, ika kanya, no? 20 kahit. Anong napapunta ni SM? Ay, makanta po. Isang mo na lang. Available po si Ma'am Karen. Ay! Naghahanap. Ay, di po. Sa may gusto. Ayaw na niya. O, tingnan Dito, mo. sigurado ka na. Sigurado ka na dito. Oh, Eden. Bayan mo, bayan. Wala mo kaya. Hi. Kaya ka no? Makulungan niyo. Gawa mo kung cake yan, mag-gawang cake kanito. Gumagawa siya ng cake. Pag-birthday mo. Ay, pa-request lang po ito datang cake. Ating complimentary cake pong meto. Ano yung una mo na yung cake na? Sabali din pa yan. Secret. Makikita ng mga viewers na. Secret. Secret. Email daw pa mo. May merda ko pa. Magpatad ka nga. Mapatadaki na yung Apple, Diyos ko. Lalo ng babae mag-email, mapatad. Magpatad ka. Bagaya pa mo silosa yun. Konti lang yung pagkasilosa ni Apple. Kunti-kunti lang. Hindi
Hindi na ako papapasukin sa bahay. Tita pong less 40 every month dito niya, tita. Every month. Wow, Oh, start. once a month. Pero in card discount, every day, the breakfast, lunch, or dinner. Pipirma pa ako. Pipipan pa sila. Pipirma Mami tayo. ka na mo pinupin. O yan, si madam na lang. Punta ka sa bahay. Yun, may Piano ka piano. mag-isa. Yun. Patulog Piano sa Lola. kita kay Max. A few moments later. Tara. Tingnan natin. O sige. Punta na tayo sa. Ngawa. Sige, alis na kami. Alis na kami. Hindi kayo sasama. Hindi kayo sasama. Call niya na lang po si Miss Karen. Eden. Uwi na tayo, Eden. Ha? Ano? Hindi? Hindi ko pakpak si Eden? Siyempre, bawal daw. A few moments later.